Nemico preso, vicepresidente. Nero preso, vicepresidente. Ligo ko kanina. Pilipinas, bagong ka. May posibilidad. Vicepresidente, ligo kanina. Amo presidente. Let's go! Let's go! Pwede mo naman kanta mi, kanta sa mo. Lini nyo, lutang na. Kita mo nagkita feeding. Sige lang galugaw. Bongbong. Gold, sige. Wasa mong gold, Bing. May gold. Kasa. Lini lutang. Feeding mi. Hindi naman. Kita nyo lugaw. Lugaw na lang. Lugaw. Lugaw na lang. Siya una. Ha? Look. One, pink. Red. Bing. Go, Bing. Nero preso, vicepresidente. Ligo Pangilinan, ligo Pangilinan. Awa mo. 1, 2, 3, go! Pag sinabi ko ang pangalan ito awa. 1, 2, 3, go! Pag sinabi ko ang pangalan, sabihin ang apelido. Action. 1, 2, 3, go! Pag sinabi ko ang pangalan, sabihin apelido. Sara Duterte, Bongbong Marcos, BBM. bagong Pilipinas, bagong mukha. Bagong Pilipinas, bagong mukha. May prinsipyo, may isang salita. Kaibigan nyo? Kaibigan namin, Kaibigan ko? Bongbong? Bongbong Rebilla. Bongbong Rebilla. Wait, may Robert Reedy. BBM kami. Sige. Lini mi kay kami lugaw ba lugaw. Lugaw. Kanta na. Let's go. Go, okay. Bagong Pilipinas, bagong mukha. Bagong Pilipinas, bagong mukha. May prinsipyo, may bagong salita. Kaibigan ko, Kaibigan nyo? kaibigan ko. Sara Duterte! Bongbong Marcos, BBM. Bagong Pilipinas, bagong mukha. May prinsipyo, may isang salita. Kaibigan nyo. Kaibigan ko! Marcos, lilutang.